Wala nang intro-intro. Lahat ng OFW na-miss kumain ng lechon. Ayun. Ngayon, nandito po kami sa Tiger Mountain at gagawa po kami ng lechon nga, lechong baka, ay hindi, lechong baboy. Yung nga lang kakulangan, ulo lang siya. Pero makikita mo kung paano mag-lechon ng isang OFW. Ayan, tingnan po natin mga kasanggas. Silipin natin yung lechon nating baboy. Ayan, mga kasama. Ito, si Master. Ayan. Ito sunod. Mga mga sanggay, ito yung lang po namin na napag-isipang mag-lechon nga kami ng baboy. So ito na po yun mga kasanggay, yung baboy na nilechon. Ito si wow! Pakilala mo si Master. Master Kumpo. Si Master Kumpo. Pumulutan. Kumpumulutan daw. Kala ko si Master Q. Kakaiba po yung lechon namin mga kasangga. Dahil sa Pilipinas, buong baboy dito. Ulo lang ng baboy, wala pang panga. Ay, walang pisngi. So, ayun po yun mga kasangga. Antay na lang po natin na maluluto. Habang ninit, siguro 2 oras po yung bago maluto. Antay na lang natin ha. Lechong baboy sa Taiwan. Itong dalawa. Ang kukulit talaga itong dalawa kaya hindi pwede magtabi. Ito yung mga kasanggay, papaitan. Papaitan. Luto ni Chef Negro. Boy Negro. Ayan, ayan. Ayan po yung baka. Naka-plastic lang siya kasi ang boy stock talaga yan. Pagkatapos tapon na lang. Ayan po yung lechon namin. Kaway-kaway sa nag-iikot yan, aba. Masakit sa mata. Ayun, sakit sa mata. Pero yung lechon, masarap na sa mata. Ayun. Yummy. Habang naglilechon, meron din dito nagluluto ng papaitan. Ayun na. Galing-galing na. Tapos pagkatapos niyan, meron po tayo ditong gulay, talong. Ayun, malapit-lapit na mga maluluto kasangga. Ayan na. Wow! Ay mga kasangga, yung mga chikwa po, curious po sa ginagawa namin. Kung ano daw yan. Ayun sila. Panitingin sa lechon. Kung ano daw yan. Ayun, ganito po yung place dito mga kasangga. Ito po yung place kung saan pwede ka mag-ihaw. Lahat. Lulutuin mo. Pwede ka dito magluto-luto. Ito po siya yung Tiger Mountain. Pero walang tiger dito. Ano? Malapit na. A few moments later. Tropa ng mga pango. Ayan na.
resulta ang papaitan. Kaya yung nagluluto talaga. Malapit na. Yun yung special dish ng ano sa inyo? Ilocano. Mailan. Wala kayo, pre? Medyo matabang o... Wala, meron. 2,000 years later. Sige. Larga. Larga. Kain. One hour later. Ayun na ho, mga